ang pinaka-latest sa One Piece na pinamagatang Rampage the Prisoners, Luffy and Kid. Tinampok ang kaguluhan sa Excavation Labor Camp sa Udon. Na kinasasangkutan ng dalawang miyembro ng Worst Generation, ang kapitan ng Straw Hat Pirates na si Monkey D. Luffy at ang kapitan ng Kid Pirates na si Eustass Captain Kid. Dinala ni Emperor Kaido at ang Beast Pirates sina Luffy at Kid sa kanilang bilangguan na may layuning mapabagsak ang kanilang mga pagkatao at kumbinsihin silang maging kanilang mga alagad. Sa kasamaang palad para sa Beast Pirates, ang kabaliktaran ay nangyari sa Excavation Labor Camp sa Udon. Sa halip na masira ang kanilang mga layunin at pagkatao, ang puot ni na Luffy at Kid patungo kay Kaido ay lumalakas ng lumalakas at hanggang ngayon, ang parehong mga pirata ay nakikibahagi sa isang kompetisyon ng lakas sa Excavation Labor Camp sa Udon. Ipinakita sa One Piece episode 919 sina Luffy at Kid na may dalang malalaking boulders kapalit ng pagkain. Bagaman ang mga kapangyarihan ng mga Devil Fruit ay pinaghihigpitan ng mga posas ng Seastone, nagtataglay pa rin sina Luffy at Kid ng isang pambihirang lakas na ikinagulat ng mga gwardiya ng bilangguan at ang kanilang mga kapwa bilanggo. Matapos dalhin ang higit sa 500 na mga bato sa mga barko, halos mawalan ng laman na pagkain sa imbakan kung saan kumukuha ng pagkain ang mga gwardiya at ang mga bilanggo. Ipinakita sa episode na ito ang isa pang headliner ng Beast Pirates, si Dobon, ang vice warden ng Excavation Labor Camp sa Udon, at kumain ng isang hippo smile fruit. Nagalit si Dobon matapos malaman na 3 kibidango na lamang ang naiwan sa kanya sa lagayan ng mga pagkain. Agad na inutusan ni Dobon ang kanyang mga tauhan na hanapin ang mga taong nagnakaw ng kanyang pagkain. Ipinaliwanag ng isa sa mga gwardiya ng kulungan na binigyan sina Luffy at Kid ng maraming pagkain dahil sa dami ng trabaho na kanilang mga nagawa. Gayunpaman, mukhang hindi nagmalasakit si Dobon sa paliwanag at nais lamang na aparusahan sina Luffy at Kid dahil sa sobrang pagkain. Sina Luffy at Kid ay nilabas mula sa kanilang selda ng bilangguan upang iharap kay Dobon. Matapos kumain ng maraming kibidango, 10 beses na laki ang kanilang katawan upang agad na matunaw ang pagkain at bumalik sa kanilang normal na hugis. Sinimulan ni na Luffy at Kid ang paglunok ng hangin at huminga palabas. Nagpakita si Luffy ng fighting pose matapos mapansin na si Dobon ay humakbang sa matandang si Hayo. Ngunit binalaan siya ng mga gwardiya sa bilangguan na ang pagsampa laban sa kanila ay magreresulta sa matinding kaparusahan. Ang una at pangalawang pagkakasala ay hahantong sa akusado na maputulan ang kanyang mga bisig at binti, habang ang ikatlong pagkakasala ay tatanggap ng parusang kamatayan. Gayunpaman, sa kabila ng pag-aalam ng mga kahihinatnan ng kanilang mga aksyon, nagpatuloy pa rin sina Luffy at Kid sa pagbugbog kay Dobon. Ang pangwakas ng mga eksena ng One Piece episode 919 na tampok sina Luffy at Kid ay madaling natalo si Dobon. Ang mga pagkilos na Luffy at Kid sa loob ng Excavation Labor Camp sa Udon ay nagpalaki sa pag-asa ng mga bilanggo. Tinawag silang mga bayani sa bilangguan sa Excavation Labor Camp. Kasalukuyang may parehong layunin sina Luffy at Kid na magkaroon ng kanilang paghihiganti kay Emperor Kaido. Ngunit itinuturing pa rin nila ang bawat isa na mga magkaribal. Ang kompetisyon sa pagitan ng dalawang pirata ay inaasahang magbabago sa Excavation Labor Camp sa Udon at maaring magbigay ng pag-asa sa ibang mga bilanggo. Gayunpaman, nakatakda si Luffy na gawing mga komplikado ang mga bagay sa darating na yugto ng One Piece. Huwag kalimutang mag-like, comment, at mag-subscribe. Pindutin din ang bell sign para ma-notify ka sa mga uploads ni Kapitan Sayote.